Ito yung dati kong partner. Hopefully, umagana siya. Kasi nahihirapan kasi ako sa paghanap nito. And then, wala talaga exact na yung model. Nahanap lang ako ng model na aking laptop nung sa Shopee. By the way, nilip ko sa Shopee. So, itatrack ko na yung store. O itatrack ko lang yung Shopee link sa baba. Sa ating description at sa comment section. Yeah, nakabahan ako baka hindi siya, hindi swak. Hindi ko pa-report. Yeah. So, hopefully, nilip ko na 600 plus. 600 plus yung nababayaran ko nito. Pero supposed na 800 yung presyo niya sa Shopee. 800 yung presyo niya sa Shopee. And then, meron siyang free shipping. And then, meron siyang discount. So, kaya na 600 plus na lang yung nabili natin ito. Ayan, excited na. Wow. Ang ganda ko packaging. Talagang may cartoon siya. Baong-baong talaga. Tama ba ito? Ipakita ko kaya. Wow, packaging. By the way, yung laptop ko pala is Dell. Dell Inspiron 3.2. Yung laptop ko, Dell Inspiron 3.2. Ito yung packaging. Ito yung dati. Ito yung design niya dati. Pero makaiba. Makaiba yung design niya. Ay, ayos lang ba? Ewan ko din. Ayos lang. Ayos. Ito yung bago. Ito yung dati. Ayos lang. Sana umagana. Pakikita ko lang sa inyo. Tamang-tama lang yung size. Tingnan natin kung ma-on siya. Dahil laptop, siniwan lang natin. Set ito ba kayo? Kung nalala ko yung button. Wait. Oh! Umaana! Namin. Tingnan natin yung button. Wow! Umaana! 600 pesos, almost 700 yung nabayaran ko. Nakabili na tayo ng button. Ganun. So, itatrack ko lang yung Shopee store at saka Shopee link niya. Para naman sa mga may nasirang laptop, doon na lang kayo i-link. Baka andun yung mga model nyo sa yung laptop. Just in case wala na kayong nasira na yung button. Yeah, so, thank you everyone and have a good day.